What's up mga idol? Hero Motorcycle Philippines. Available na sa atin sa Pilipinas ang bagong brand na to. And today, ito ang ating feature para sa inyo. Ang kanilang kauna-unahang scooter na ilalabas ngayon sa Pilipinas, ang Zoom 110. Aba, napaka-stunning din ang kanyang design at magugulat kayo sa mga specs and features nito mga idol. Siyempre, in this category, 110cc. Mukhang ito lang yata ang pinaka-loaded. At masasabi ko, yung build niya, yung pagkakagawa ay talagang quality. Mga idol, samahan niyo ako at isa-isayin natin lahat ng features nito. And kung gusto niyo itong bilhin, available na. Hello mga idols, good day sa inyo. And today, meron tayong magandang features para sa inyo. Dahil nandito po tayo ngayon sa Hero Motorcycle 3S Shop, Urdaneta, Pangasinan. Ang kauna-unahang shop dito po sa Norte. So, ang Hero Motorcycle ay available na at pwede nyo nang mabili. Meron sila dito ang first brand ng scooter nila, ang Zoom 110. Grabe. Sa kanyang category, mga idols, magugulat kayo dahil loaded to sa features na hindi mo inaasahan sa ganitong level ng 110cc. So, tingnan natin lahat yan. Samahan niyo ako and tingnan natin yung mga features nito, presyo, yung kanyang installment, down payment. And kung balak mong maglabas nito, mag-purchase, walang problema. I-assist natin kayo dyan. And mga idols, itong Hero Motorcycle brand ay from India. So, ang kanilang kauna-unahang scooter, Zoom 110. Pagdating sa design nito, yung kanyang daytime running light dyan sa harapan na to. Ayan, X-design Yan po ay LED plus yung headlight, high and low beam projector yung kanilang nilagay dito. And in this category at segment, yung mga ganyang ilaw projector sa mga bigger displacement na yan Kaya talagang Hero Motorcycle, ginalingan na nila dito. Plus, ang kanilang highlighted na feature din, ang cornering bending lights. Ito po, cornering lights sa mga big bike na yan nilalagay. Pagka dumadaan ka sa isang corner, lalo na sa gabi, automatic na mag-iilaw yan. Ganun kaganda to. Kita naman yung sharp lines at contrasting color na ginawa nila dito sa ating model na to. It looks beautiful, Talagang maganda siyang tignan at syempre, takaw pansin yan. Mga idols, pagdating naman sa ating specs ng engine side, ang ating pinaka-engine, meron pa silang diamond cut na logo ng Hero dyan. Plus, ang pinaka-the best dito, ang starting nito ay dual electric at meron na rin kickstart. O, di ba mga idols? Solid yan para sa ganitong category. Magagamit natin yan. Mga idols, tignan natin yung kanyang engine specs. Ang total displacement nito ay 110.9cc. Yan po ay single cylinder, 2 valves, air cool, fuel injection at naka-CVT transmission. Dual start nga ito, electric at kickstart. Ang max power nito 8.05 HP at 7,250 RPM at maximum torque 8.7 Nm. Plus fast acceleration pa to. From 0 to 60 km/h, 9.35 seconds. Ganun siya kabilis. Mga idols, ang kanyang average top speed, 78 to 80 km/h. 110cc to mga idols Kaya talagang performance-wise, mga idol, ay talagang makipagsabayan tong bagong model ng Hero Motorcycle. Ang kanya naman chassis, front suspension, yan naman po ang nilagay nila rito ay conventional telescopic works. Solid din na magiging bounce natin dito. Abangan nyo po yung ating magiging actual unit test review natin dito sa unit na Zoom 110. At syempre, susubukan natin kung gaano kaganda ang kanyang performance. Mga idols, pagdating naman po sa kanyang rear suspension, ang nilagay ng Hero dito ay heavy duty single shock or unit swing. And tested yan ng Hero Motorcycle kahit meron kang back ride or passenger. Sabi nga nila, perfect itong unit na to sa mga nag-MC taxi, kasi pwede nyong gamitin to at siguradong makakatulong sa inyo at convenient kung ito pong inyong bibili na motor. And tignan naman natin ang kanyang braking power sa front brake. 190mm single round disc ang nilagay nila dito. 2-piston caliper, Vibre ang brand. And ang Vibre po ay subsidiary ng Brembo braking system. So quality rin ang kanilang mga finished products. Again, meron po itong combined braking system. Kaya solid ang ating stopping power sa model na to mga idol. So meron tayong CBS plus ang ating rear brake, mechanical drum brake ang nilagay nila dyan. At ang kagandahan dito mga idols, yan po ay naka single-sided swing arm.
Meaning, mas easy po na matanggal natin tong wheels natin or palitan natin ng drum brake. Another convenient features para sa mga bibili po ng unit na to. At syempre, pagdating naman sa ating wheels, mga idols, naka-diamond cut, 5-spoke alloy po ito. O diba, mas stunning talaga ang looks niya sa wheels pa lamang mga idols. Diamond cut yan. At ang the best dyan, yung kanyang tubeless valve stem, 90 degrees pa yan. Easy natin tong malalagyan ng hangin. Hindi tayo mahihirapan mga idol. So dyan, meron tayong sukat ng gulong sa harapan na 1990 by 12 inch. At yan po ay MRF tire. Sa mga idols natin, siyempre pa, 12 inch yung ating gulong dito. Malaki, di ba? At malapad. Sa likod naman, ang sukat 180 by 12 inch. Siyempre yan din po ay MRF tire at tubeless din. Easy to maintain, di ba mga idol? At pagdating naman sa ating dimension ng sukat, ang ating Zoom 110, meron tong length na 1,881 mm, width na 731 mm at height na 1,180 mm. Sa wheelbase naman, ang sukat ito, 1,300 mm mga idol. Siyempre pa, ang ground clearance, nagulat tayo, mataas din, 155 mm mga idols. O diba, itong scooter na to, pang all-rounder rin no? Pang daily service natin. At ang bigat nito, sakto lang din, curb weight, 109 kilograms. Meron na yung oil at gas, 109 ang total. Plus, pagdating naman sa ating upuan, yung kanyang design, okay din, Yan po ay two-tone yung seat cover na nilagay nila dito. So, mag-add pa yan ng magandang style dahil meron din siyang stitches, So, parang premium looks, di ba mga idol? Well, yung foam niya makapal din, kaya talagang comfortable tayo. Sigurado, makikita natin at masusubukan sa mga long rides. Makikita natin kung okay ito from Pangasinan to Manila, At yung compartment natin, well, okay din ang ating pinaka-luggage dito. Meron tong total na 18 liters capacity. At ang battery nito, 12 volts, 4 amperes. Meron tayong tools dyan, plate holder, temporary. At yung manual natin ng Zoom 110, how to operate itong scooter na to mga idols. At sa pang nakakabilib dyan mga idols, itong scooter na to ay nilagyan din nila ng LED lights. O diba? So pag ikaw naglalagay ng inyong gamit, lalo na sa gabi, mga night rides natin, meron niyang lights dito sa side. Yan, makikita nyo dyan. At perfect yan, visibility, lalo na sa gabi tayo naglalagay ng ating mga personal belongings, And para sa helmet test natin dito, yung half-face helmet na small, kasa dyan. Well, para naman sa ating fuel capacity, yung fuel cap niya made of plastic. So, easy lang din na siya nabuksan. At mga idol, ang total capacity nito, gas volume, 5.2 liters. Siyempre, unleaded yung ilalagay natin dyan. At ang kagandahan dito, yung kanilang pinagmamalaking approximate na fuel consumption, 52 km per liter. Meron din tong helmet hook, pwede nating ilagay, lalo na kung nasa parking tayo, mapag-iiwanan ng ating helmet. At dito sa tabi, sa front ng ating upuan, andyan yung retractable hook naman. So kung may mga binili tayong mga small things, pwede nating isabit dyan, lalo na kung namamalengke tayo. So mga idol, isa pang pinaka-nagustuhan natin dito, yung kanyang spacious na middle floorboard. Ayan mga idol. Bakit natin sasabing spacious? Tingin ko kahit may dala tayong mga bags, pwede nating ilagay dyan. At malaking tulong yan. Lalo na kung medyo long rides tayo kasi marami tayong dinadalang gamit, di ba? So ito, perfect din sa mga MC taxi, Lalo na kung meron kayong passenger na may mga dalang bags. Meron din tong front pocket, kasya po ang 1 liter na bottle. And additional convenient para yan sa ating mga rider. Kasi nga, kung marami tayong dala-dala, etong motor na to ay marami tayong paglalagyan. O, di ba mga idol? Plus, eto pa, meron tong USB charger Type A ready. Nandyan sa may tabi ng pinaka front pockets. Ngayon, kung magcha-charge ka, ilalagay mo na lang yung cellphone mo doon sa pockets, at siguradong fully charged na yan pagkatapos mo mag-rides. Mga idols, meron tayong key ignition with lock. So yung kanyang mismong susi, meron ding logo or badge na Hero. So halimbawa, naisama mo tong susi na to sa mga key mo, sa bahay mo, madali naman siyang mahanap dahil may logo nga. Ayan mga idol, talagang sulit na sulit itong ating brand new model scooter na to from Hero Motorcycle. At siyempre, fully digital yung kanyang instrument panel para sa ganitong category. Ay napakabihira natin makakita ng ganyan na fully digital dahil mostly mga analog yung kanilang panel dyan. Yung mga switches and button talagang quality plastic din at madali rin siyang makita.
Ang isa pang pinagmamalaki nila rin dito na features ito ay yung kanilang i3S system or technology. Yan po ay same ng idling, stop and start. Mga idols, pag in-enable mo yan, perfect yan, mas magiging matipid ng ating fuel consumption. O di ba mga idols, meron tayong idling dito. And ito pa, fully digital nga yung ating instrument panel kung saan meron din tong equip na phone connection or Bluetooth connection. Di ba? Talagang sobrang dami na nating makikitang features sa motor na to. Mga idols, 110cc lang to at magugulat nga kayo sa presyo nito. Di ba mga idols, napaka-affordable. Etong footrest na nilagay nila talagang quality din talaga. Makapal, matibay tignan. At yung kanyang sporty muffler, may cover pa yan na plastics. Hard plastics siya. Looks matibay din dahil kahit na madikit yung ating passenger dito, hindi siya mapapaso dyan dahil na rin sa kanyang protective na cover dyan. Mga idols, 40 yung kanyang datingan, di ba? Lahat ng yan at features na to sa presyo na 69,900 pesos mga idol. And here at Carmack, yan po yung kanilang dealer dito sa Pangasinan. Dito sa Hero Motorcycle 3S Shop, Urdaneta, ang kanilang down payment installment 4,900 at monthly amortization in 24 months 4,575, 36 months 3,670. Plus, kung maga kayo magbayad, may rebate pa kayo na 400 pesos. Ang previous na dito, meron kayong pre-helmet, temporary plate holder, at yung mga tools. O di ba mga idol, super sulit, di ba? 69,900 ay panalong-panalo talaga itong bagong model na to from Hero Motorcycle. So yun mga idols, yung ating feature for today. So Hero Motorcycle newest model. Grabe. Panalo itong ating brand new model na to from Hero. And ang kanyang presyo nga 69,900. Yung color na available dito, black and red. So mga idols natin, kung gusto niyo pong bumili nito, available itong units na to dito sa Hero 3S Shop, Urdaneta, Pangasinan. And kung gusto niyo pong makapag-alam na maraming pang details, pwede kayo mag-PM sa ating page. At sa mga idols po natin, iyan po ang brand new brand na atin pong inaabangan dito sa Pilipinas. Hero Motorcycle Philippines, available na. Alright mga idols? And siyempre huwag niyo kalimutan subscribe ang ating channel and follow niyo ako sa ating FB page. O diba? Napakaganda nitong brand new scooter from Hero.